Welcome mga kachibog! Po ay magluluto tayo ng KFC Korean Barbecue Hot Shots at ito po ang ating mga kakailanganing mga ingredients. Ngayon po ay gagamit tayo ng chicken legs sa ating hot shots. At kung mapapansin nyo, baka iniisip nyo na chicken breast ang ating gagamitin. Hindi po tayo gagamit dito ng chicken breast dahil ang chicken breast po ay walang lasa at lasang buhangin. Isa pa, medyo matigas yun at hindi siya juicy. Kaya ang gagamitin natin dito ay chicken legs syempre. Kung gusto nyo naman ay pwede rin tayong gumamit dito ng chicken wings. Kung alam nyo siyang i-debone, pwede natin siyang gamitin. Or para sa akin kasi mas prefer ko tong chicken legs kasi feeling ko mas juicy to at mas masarap. Yan, ihihiwalay lang natin ang buto sa laman at kukunin natin syempre yung laman. At pwede rin natin kunin itong chicken skin dahil pwede natin itong iprito pero ihiwalay natin yan at hindi natin yan isasama sa ating hot shots. Pwede nyo siyang iprito pagkatapos nyo iprito yung hot shots. Ang pagtatanggal lang ng laman sa buto ay gaya nitong nakikita nyo sa video, kaya nga kayo nanonood, di ba? Papanoorin nyo siya tapos pwede nyo siyang gayahin. Kung meron kayong alam na ibang tricks kung paano ihiwalay yung laman sa buto, pwede nyo rin namang subukan or gawin. Pero kung gagayahin nyo yung tricks ko, panoorin nyo lang mabuti ang aking ginagawa. Tapos, ayan, ulit-ulitin nyo lang yan. Ito naman ay para sa atin namang coating. Maglalagay lang tayo ng harina, onion powder, garlic powder, white ground pepper, paprika, sugar, and salt. At mga kachibog, hindi po ito yung eksakto ingredients na ginagamit ng KFC dahil di ko naman po talaga alam kung ano ba yung mga ingredients nila. Bumabase lang po ako sa aking panglasa at sa eksperimento na rin, syempre. At hahatiin lang natin sa dalawa yung ating ginawa kanina dahil itong isa ay para sa wet at yung isa naman ay para sa dry. Yan, maglalagay lang tayo dito ng butter, isang kutsara yan, saka isang itlog, tapos tubig. Kayo na pong bahala kung gaano karaming tubig ang ilalagay nyo, basta makuha natin yung tamang texture nya o tamang lapot nya, ayos na po yun. Basta unti-unti lang muna ang tubig na ilagay hanggang sa makuha natin ang tamang lapot, kaya nito. Huwag masyadong malabnaw, dapat eksakto yung lapot. Tapos after nun, pwede na natin ilagay ang ating mga hiniwa-hiwang manok dito at halu-haluin natin mabuti para kumapit ang ating batter sa ating manok. After nyan, yung dry naman na ating sineperate kanina dahil lalagyan natin siya ng cornstarch. Yan, 2 kutsara po siya. Saka optional po natin yung chicken powder. Pwedeng wag na pong lagyan nun kung wala po kayong ganun. Or yung mga ibang ingredients po nyan, pwede yung lagyan ng substitute or pwede yung tanggalin yung iba dyan. Bahala po kayo. Basta guide lang po itong ginagawa ko. Ayan, pwede po tayong gumamit ng kutsara sa ating pag-coat sa ating wet and dry, pero pwede naman tayong gumamit ng kamay kung gusto nyo dahil okay din naman ang paggamit ng kamay basta maghuhugas lang tayong mabuti. At ito, nakutan ko na siyang lahat at pwede na natin siyang iprito syempre, diba? Parang masarap na agad ang kakalabasan. Ayan, isa-isa lang natin siyang ilalagay sa ating kumukulong mantika. Siguraduhin lang natin mainit na mainit. Hindi naman sobrang init na nakakasunog na. Saktong init lang mga kachibog ng ating mantika dito. Hindi na natin siya gagamitan ng thermometer or temperature check. Basta mainit, okay na siya. Yan, ang goal natin dito ay maging juicy yung loob niya at maging crispy yung labas niya. Hindi natin siyang i-overcook dahil titigas yung loob ng manok. Kailangan lang juicy, saktong luto lang. Basta nag-brown yung labas niya, sigurado pwede na siya. Ayan. Tapos pagka magpiprito uli kayo, syempre tatanggalin niyo yung mga kalat sa mantika. Ito naman ang ating barbecue sauce. Ayan, naglagay lang ako ng butter at onting sesame oil syempre, tapos nilagay ko na yung cornstarch. Ito, magdadagdag pa tayo dito ng onting mantika, any mantika na choice nyo, or kung sesame oil pa rin ang gusto nyo, kung meron naman may sesame oil, lagyan nyo. Ayan, tapos lalagyan natin siya ng 2 basong tubig or higit pa, bahala kayo, pwede nyo dagdagan or bawasan. Ayan, maglalagay lang tayo ng soy sauce, onting ketchup. Nandiyan naman sa screen yung mga sukat ng mga ingredients na ating nilalagay, kaya hindi ko na kailangan ulit-ulitin pa yan, basta tignan nyo na lang sa screen. Ayan, brown sugar,
importante yung brown sugar, pero pwede natin siyang ihuli para hindi agad masunog. At pwede tayong gumamit ng wire whisk dito at saka salain natin to after nating maluto. Ito na, ready na. At hindi na rin tayo magtatagal dahil mahaba na masyado yung video natin. Basta i-subscribe nyo ang ating channel at siguraduhin basta mag-subscribe. Ayun, salamat sa mga nanood. Thank you very much mga kachibok.